ano lang, akaso. Akaso. Pwede na rin. Sangkuan ba? Galit. Yes po. Galit.
Welcome to my vlog. Hanggang tama, natunaw yung kinain ko kanina. Pare, happy birthday, happy birthday. Laki ng pizza. Dami ba po yan? Para makita ko. Parang paloorin natin bukas. Pare. Grabe naman yan, laki. Happy birthday, celebrant. Huwag ka lang nakarating sa hagdanan, ha? Go, go, go! May face dance? May face dance? Pasensya? Pasensya? May audience impact. Yeah. Ay, meron pa. Kaya mo pa yan. Kaya mo yan.